Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, Hey Besh! Tara, samahan niyo akong gumawa ng no-bake Creamcheese Ensaymada. Easy lang ito, kaya kung bago ka pa sa channel ko, don't forget to subscribe and hit that bell at pakiclick na din ang all para updated ka sa ating new videos every week. Welcome to I's No-Bake Recipe! At para po sa paggawa ng ating dough, kailangan na natin ng isang egg. Then, 1/4 cup ng sugar. Pagsamahin lang natin ito. At ihalo na natin ang 1 tablespoon ng instant yeast. I-mix lang natin ito. Saka ihalo na natin ang 1 cup ng warm milk. Tandaan na dapat tamang-tama lamang init ito, hindi masyadong mainit para mag-activate pa rin ang ating yeast. Now, ilagay na natin ang 3 cups ng bread flour. I-sift lang natin ito. Then, add tayo ng 1/4 cup ng ating melted butter. Paghaluin lang natin ito until it forms a soft dough. Yes, normal lang po na medyo sticky ang ating dough. Pwede kang mag-coat sa iyong kamay ng oil para di magdikit-dikit. Then, transfer na natin ito into a flat surface. Kinoat ko din ito ng oil para di magdikit-dikit at iwasan lang natin na magdagdag-dagdag ng ating flour para hindi titigas ang iyong tinapay. Tandaan, pag mas sticky, mas soft ang ating dough. Kaya masahin lang natin ito for about 15 minutes. Then, atin na itong i-rest. I-grease lang natin ng oil ang bowl para maganda ang alsa ng ating tinapay. Cover lang natin ito and let it rest for about 30 to 45 minutes. And here, nag-double na ang size ng ating dough. Then, i-punch lang natin ito para ma-release ang gases nito. Actually, madali lang ang paggawa ng ating tinapay. Medyo maglaan ka lang ng time sa pagmamasa at proofing nito. And here guys, cut lang natin ito into your desired na size. Kung bago ka pala sa channel ko, don't forget to subscribe at pakikit na din ang notification bell para updated ka sa ating new recipe at nag-upload tayo every week. At ito na mga sis, imomold natin ito isa-isa. At dapat i-rest natin ito after nating minomold. At ito na mga sis, ilalagay ko na ito sa ating molder. Then, i-rest natin itong muli for another 15 minutes. Tada! Maganda na ang alsa ng ating tinapay. At yan, ibabrush ko lang ito with milk or egg wash. At yan, ready to cook na ang ating first batch ng bread. Pwede nyo itong lutuin sa ating improvised oven. Lagyan lang natin ng wire rack ang ating kawali, then let it cook over low heat for about 20 minutes. Or kung may oven kayo, set nyo lang ito for 160 degree for about 20 minutes. And here's our bread. Kahit isang egg lang, ay talaga namang very soft ang ating bread. Now, let it cool while we make our toppings. I-beat lang natin ng ating butter, then follow na natin ang ating cream cheese. At nasa description box sa baba ang ating listahan ng mga sukat ng ating mga ingredients. Saka ilagay na natin ang ating all-purpose cream. Then,
gradually add the sugar, at ganyan kadali ang paggawa ng ating toppings. So basically, paghaluin lang natin ang mga ingredients, then ilagay ko lang ito dito or sa inyong piping bag. So here's the trick. By using toothpick yan, butasan lang natin ang gitna for our fillings. And there you go. At dahil for personal consumption lamang ito, damihan ko na. Tandaan, dito sa ating recipe, mas madaming fillings, mas masarap. At ito naman yung hinahabol natin, di ba? Well, so be generous lang mga besh. Then, lagyan natin ito ng toppings at ito ang pinaka-eye-catching na part. Kaya spread it over. Then, add some grated cheese. At para sa inyong pang-negosyo idea, pwede nyo itong ilagay dito sa ating round na plastic shell. Pwede ito sa 8 pieces na ating ensaymada. And here's the most exciting part, ang ating taste test. Ang maganda talaga sa homemade ay talagang hindi ka titipirin sa ating toppings and fillings. You can put as much cream cheese as you want. And here's what I'm talking about. Anywhere you go, anywhere you go, give it all. Sobrang soft ng ating bread kahit isang egg lang. And this recipe ay super tipid pero di ka titipirin sa cream cheese. So, sa ating mamamshies and sistret, try nyo na ang ating 1 egg, no bake, Creamcheese Ensaymada. And don't forget to like this video and drop your comment below if you like this recipe. And again, my name is Ice. Thank you so much and enjoy cooking!